guys, welcome back to my YouTube channel. For this tutorial, ituturo ko po sa inyo how to transfer brand channel to personal YouTube channel. Ayan, una So ayun na nga, nakasulat. Your YouTube channel has been successfully moved. It may take up to 10 minutes for updates to your account to be completed. Ayun guys, update ko kayo. Bali na transfer ko na yung aking brand channel or brand account. Nailipat ko na siya sa personal channel. So ayun, naging Simple Miles na siya. Ito yung name ng aking bagong Gmail account. Ngayon, i-edit ko na lang yung name ko at saka yung profile picture. Ayan siya guys. Nalipat na yung aking subscribers. 2010. Tapos yung mga video ko nandun pa rin siya. Hindi siya nawala. Ayan. Yung una ko kasing transfer from personal channel to brand channel. Yung video kong 100 plus, ang nalipat, 10 lang. Ayun. Tapos ngayon, from brand channel, nalipat ko naman siya sa my personal channel. Okay naman, nalipat naman lahat-lahat. Ayan, walang problema. So ngayon, papalitan ko muna yung aking channel name at saka picture.